Budget pang final. Ayan. So, grabe makaputos. Mura magdili ihatag. Ay, naara din. Welcome back sa YouTube channel ng Mars and Subrang! Oo. So for today's video, isa dito kami sa bahay ni Marilyn kasi nga dumating na yung order niya galing Maynila. May papackage siya, day! Yung mga gano'n. So ayan. So ang birthday boy si Yorick Mar. Ay, gitong tubo. So ayan yung package, day! Ayan! Diba? Labuan pinag Manila tali, day. Lubao naman, day. Dala magkutsilyo. Just me. Yeah! Diba may pa-unboxing si Mayor? Ada, tiyaw. May yatak-yatak na nagtamak kabuto day. So ayan, muna lang order day sa Shopee, no? So ano siya, bumba. Bumba. Double din nga karton oy. Mo dyan yung karton sa speaker. Nagiputos lang nila. Na, kay duha ka buhok. Lamion lagi siya, oh. O, tiaw. Lami kayo karton. Kaya sa di bato. Bukat mo kayo. Dako mo kayong graba. Nalagi ay. Ay! Okay, tanong. Surprise! Di ba? Happy birthday! Ganang karton? Di puro ni karton? Di ba ganyan yung sakto? Grabe maka-karton. Daghan man siguro sila karton. Dito sila ha. So dapat dyan na rin karton. Puro na dyan ako karton. Mio. Karton na lang tayo. Napagyan tayo. Dapat dyan pang final. Ayan. So grabe makaputos. Mura magdili ihatag. Ay, naara din na. Mama. Asa? Narang speaker everyone. Salamik kayo siya ng speaker. 1,000. Oh, tiaw. So, satisfied. Pero murag puro karton. Murag dyan ninyo. Itigaan lang dyan ninyo sagbot ay. Pero nindot noon kay kuan jud kayo ba? Putos jud kayo. Wow! Bag-o na speaker dyan. Kab dyan yung atok ni. May pa second floor. So muna siya second floor dahil. Ito yun, ayan. Tikunin muna dahil. Tapos may yung marimar ka karton ano eh. Makuha dahil. Kanina lang dito siya dahil. Kuha dahil. Hindi man kukakunin. Ayan. Dara, bilisan mo. Oh, tiaw. Sabi ka karton dagang kay karton. Oh, as you can see guys. Oh, ang daming karton. Oh, lahi pa ng karton. Oh, tiaw. Nabiin kayo siya ng mga karton.
Upat ni kabuok. Hindi ka magdinay. Puno na rin, upat na lagi kabuok. Pwede na, pag gusto ka screen na may screen di ka. Gusto na lang ka screen mong palit ko. Nga, may clip. Oh, pwede. Clip na lang po po. Tapulan ko kayo. Hindi na lang dyan diretso palitan na ng mas set. Okay, satisfied buyer, ano eh. Pasensya ha, kay medyo parang siya kuwang-kuwang pangutot. No? Mura niya. So, nag-order kayo. Nani na lang po puro mapabuto. Tag-size pa man eh. Oo, masipa mo kaya. Ikaw saan ni panghatag ng buto na tanan. Bitaw. Katundag ko, pamutaw ka to ay. Di ka ayun kuan. Oo, kaya what naman. Oo. What siya dyan lingaw, no? So, ayan, after for this video! So, ayan everyone. So, yun na nga, best. Dumating na yung order. Nag-unboxing na sila sa order nila. Then, very satisfied. 110%. Yung mga ganun. So, satisfied siya. Yung asawa at yung tito ko, satisfied sila, te. Pero, hindi pa namin na-try na pa-music to, te. Kaya ngayon, naayos pa nila yung lalagyan nito. Tapos, pag tutunog na talaga siya, te. Oo. Doon na tayo masasabing satisfied dahil baka hindi ito gagana. Besi mga ganyan. Pero okay din naman siya. Kabog pa din naman. So ayan, antay tayo na. Antay tayo, bes. Ayan. Video. Bawa kayong utot, friends me. Sana tao ng speaker! Basta, pwede kayo siya maklaro kay medyo medyo ngiubo nga to ang mga panglugar niya rin, no? Then ako sa gitawad na nilang pinabonggang-bongga, ayan. So nagwato lang may nga mutingog yun siya dahil parang sulit yun yung satisfied ka, no? Diyos ko ginuo ka, ayan. Bako, pwede mo utot dahil. Bawat yung bakag dismarili na, tagya, just by baho kayo. Baho yung utot dahil, nga, bitang murag ko sa kabuwan ng mga libang na. Kaya ito na ating iniintay ang katapos udlot sa video na to dahil ang makita nga mutingog ng speaker. So, muna siya, giset na nilang speaker, best. So, ayan, mag-aantay na lang tayo na tutunog na siya, best. Nakakasawa dahil, satisfied dahil. Kulbaan siya kayo ba si Jibutingog? Unsa ba? So, may pa-chismis tayo yung mga silingan dahil just ko gino. Umabait ko rin, ta? So, ayan. So, ready na ang tanan. Medyo marag... Yung mga tinaing karaan. Medyo ikulbahan na ka na kailangan mo tingog na ginis siya. Kaya musayaw, jug ko dahil. Musayaw ko. The final countdown. Chima. GWAPA ha, jug. Sir, o kuhan sa kanang battery. Kung mo kanaas daw siya, mo tingog siya dahil. Ganon. So kung di siya mo kanaas, di mo tingog. Sing kanaas man duha, so medyo maragaw. Para 50% na dahil, pero di pa jud buo ko kung napatingog. Tapos kanaas na puro, ang Diyos miyo. Sagpat na yung mga manda. Ready na juday, no? Final countdown na juday. This is it.
Tingog na day. Yan. Gunitin yung mga sinilas, nalayat na. Gunitin ang tilok dong. So, ayan, te, final view. Char, tingog na siyang pinabonggang-bongga. Malayat nito naman. Layat. Ayan. Nagbubot ko doon kayaw. Sing mo sin, Jai. Ang sin. Naginog na! Lalayat ang bunok na ito sa kayong tingog.